Binabati ko po ang ating minamahal na Pangulo, nagsalita na kanina, Gloria Macapagal Arroyo. Binabati ko rin po si Nanay, ang ating magiging Governor, si Dennis, nandito sa likod. At lahat po itong, alam niyo po, malayo pa yung pinanggalingan itong ating mga gobernador. Puro sa Davao to, Governor Del Rosario, Governor Tyron Oy ng Compostela, Governor Bautista, Governor Dayang Hirang, lahat po ng mga mayors, board members, congressman na naririto, ang mga kasama ko rin po na kumakandidato sa HNP, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Francis Tolentino, dati pong mayor ng Tagaytay. Ang number ko po sa balota, 60. Sino po ang mga senior citizens dito? Ayaw niyong umamin kayong senior citizens kayo. Number 60, kaya ang pag-usapan na lang natin sa senior citizens, plano ko pong baguhin ang labor code. Bigyan po natin ng karapatan at puwang yung mga seniors na bumalik sa trabaho. Yung gusto lang. Kasi si Nanay, si Dennis, nakikita ko po yung seniors tuwing pupunta ako rito, pasumba-sumba lang. Malalakas pa ho sila at pwede pa hong magtrabaho.